The Bluetooth device is ready to pair. Nandun kay kuya mo. Nandito tayo sa Santo de Makati, Pasay. Pasay. Bawa na tayo. Je. Je. Paano kayo baba, Je? Ibaba konti. Oo. Okay na. Magandang umaga sa ating lahat nandyan. Hands forward lang muna tayo. Hands forward. Huwag masyadong dikit-dikit, baka nakita tayo. Yan. Ayan, hands forward lang tayo kasi marami po tayong nabibigay, 120 sa bata. Ayan. Magandang umaga po sa barangay. 156 Pasay City. Ayan. Tatawagin ko po yung nag-imbita po sa amin dito. Shout out sa 5 viewers dyan. Magandang umaga po sa Share. ating mga kabarangay dito. Isang kagalakan po na isang kagalakan po na makasama natin si Sir Elvin, isa pong Bicolano vlogger na nagsisimula pa lang po. Talaga pong napakaganda na may makasama tayo na may malasakit. Hindi lang po sa mga bata na nakita ko sa vlogger niya. Ay sa mga talagang matatanda na talagang ang kanyang team willing po tumulong. Regular shout out ulit sabi ni Harvey Martinez. Subscribe po Yan. natin yung kanyang vlogger na Kapulong Mami D, hello po. Hi Mami D. Good morning Mami. I love you Mami D. Shout out sa iyo. Maraming salamat po sa support po natin kay Bicolanong LB po. Maraming salamat sa inyong lahat na nandyan, sa lahat na kasupport. Maraming salamat sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan, siyempre, Arthur Sia po. Ayan po yung team. Para po to sa kapwa natin, mga kababayan po natin, naabutan po natin ng kahit kunting tulong. Ayan. 156, barangay 156, maraming salamat sa inyo. At kahit pa paano nakarating po kami dito sa inyo.
at makapagbigay man lang ng saya sa mga bata, kahit hindi po bata, makapagbigay po kami ng saya. Ayan, nandito kami, kasama namin si Arthur Saya, JL Official, si EJ Dulan, ayan yung mga team namin. Lalo sa kapatid ko, Roger Buban, si Mark, lalo na kay Sir, Tita napapasalamat Gob, kami. hello, Tita Gob. May George Rose Kapulong Mami D, sabi ni Gob, Andrea T. Channel. Napapasalamat ko kami lalo na Ate RB Martinez, yeah, saan na sila? Sa siya kasi yung kausap ko. Pero, ayan po natin. Si Ma'am Andrea din, naggagala na din. Pasalamat po kami sa kanya dahil binigyan niya kami ng magandang panahon dito sa lugar nila, dito sa 156, Barangay 156, Ramo. Ayun, papasalamat po kami sa inyo. At suportahan niyo kami. Nandito po kami lagi sa inyo. Nicolano Elvin, saka Arthur Sea, GL Official, saka kay EJ Dulog. Ayun, maraming salamat sa inyo. Kahit sana po ay maging naligaya po kayo sa araw na ito. God bless po. Dito po si Arthur Sea. Ayan. Maraming salamat sa inyo nandyan. Ayan. Huwag niyo po kalimutan, siyempre, nandito sa gamit ko. Ating linggo po, Saturday, dito po kami lagi. Naka-schedule na po kami yan. Pag-uusapan po namin dito po sa area na to. Madalas po na kami makikita. Ayan, maraming salamat po sa nag-imbita. Maraming salamat sa purok na to sa Pasay City. Okay na po, hands forward po tayo. Ayan, magsimula na po tayo magbibigay. Kuya Elvin, dito ka, ikaw makaabot doon ka, Jobert. Ayan. Lahat po, 120 po, maabutan po ng tulong. Ayan, maliit na lang na bagay, at least nakabigay po straw. Ayan. Okay. Straw. Ayan. Ay, may tinapay. Ayan. May tinapay, may tinapay. Shout out nga para dyan sa 9 viewers in the house natin mga idol. Kay Ma'am Arby Martinez, kay Jabels. Ayan, sige, shout out sige, sa sige. inyo. Ayan. Daddy Frankie, God bless po. Shout out po sa inyo dyan, Daddy Ayan, Frankie. maraming salamat. Huwag po tayo magsiksikan. Alam nyo naman din na delikado po tayo. Salamat po, magsiksikan. Daddy Frankie. Sabi daw ni Daddy Frankie, ingat kuyang, lahat kayo dyan. Yan. Oy, maraming salamat sa nandyan. Yan, mga viewers natin. Maraming salamat. Patamsak po, patamsak naman po mga idol. Ayan, Daddy Frankie, shoutout sa'yo. Isa lang na park bird. Shoutout nga pala dyan kay Andrea, RB Martinez, Jabels, kapulong mo, Mami D, ayan, kay Ayan. Daddy Frankie, ayan, Rose de Monteverde, mega love shoutout sa'yo, idol. Bigyan natin ng jacket yan. Yan, mega love shoutout sa'yo, Rose. Hindi po kami nangangampanya. Ano po kami, ito mga to, ambagan namin to, ambagan. Natakot si Madam D. Si Andrea Di Channel, natakot siya kagabi kay kay Commander Turba. Bigla siyang tumakbo nung nahulog yung short ni Commander Turba. Ayan, patamsak naman tayo dyan mga idol. Pa-share na rin, pa-share. Thank you. Rose din to de Monteverde, yan. Hello Arthur Sia. Marlene Buban. Ingat po kayo Kuya Arthur. Sabi ni Marlene Buban.
si Ate Marlene? Asawa ni Kuya. Ayan, shoutout sa iyo Ate Marlene Buban. Dito rin si Mark Buban, ayan. JL, pagsama mo na nga, JL. Yan, at saka... Yan, shoutout sa team viewers at 6 thumbs up natin dyan mga idol. Thank you very much. Alis kayo na tende. Pag nabigyan na, pwede na umuwi. Huwag tayo magsaksakan. Alam nyo naman. Masisilip tayo. Ayan nyo nabigyan na, pwede nang umuwi. $119 po. Saan na? Yan, pagkatapos ng mga bata, pwede na matanda. Lapit pa niya kasi. Lapit niya. Parang ilapit mo naman yung mga mukha natin. Ayun yata sa Castro. Hindi pala gabi sa ano. Asa pala? Ayun.
Lapit kayo. Oh. Dalawa. Pag wala ng bata. Senior. Oh, senior, pwede na. Senior. Ayan, shoutout nga pala sa 8 viewers at 9 thumbs up natin dyan mga idol. Kaya pasensya na kayo kasi hindi ko nabasa yung lahat. Ito na, babasahin ko na. RB, pagod pa kasi kagabing banding namin nila Commander, sabi ni Andrea Channel. Dami ko tawa sa inyo kagabi, Ate Anding. Hello, Arthur Sia. Ingat po kayo dyan, Arthur Sia. Marlene, ayun. God bless po. Hello po Josephine. sa inyo dyan, sa mga nanonood. Maraming salamat po. Ayun. Andito si Share na lang po, share na lang po. Andito si Marlene Buban, kuya. Hello sa aking asawa. Dito po ako sa Pasay. Feeding po kami. Ayan. Andyan lang po kayo, ingat po kayo dyan. Ma'am Andrea, nag-reply po ako kagabi. Yung tawa mo sampa. Ayan po si kuya. Tita Pab, Tamsa Cruz, thank you po. Shout out sa mga kaibigan ko. Ayan, shout out sa mga kaibigan ni kuya dyan. Oh. Ano pangalan niya? Daddy Frankie, shout out. Andito si Daddy Frankie rin. Andyan. Good morning, Sir Dan Tamsak, Sir. Sama ka na, ha? Sama ka daw next time, Daddy Sama ka sa Frankie. akin. Ay, marami. Masaya. Tara po na, ilapit po. Oy, mga... Ayan na, si ate. Ayan, Beverly Baba. Bigyan lang shoutout po. Gina Alvarez, bigyan lang shoutout sa'yo. Ate Gina, hello. Gail, andito si Ma'am Gina. Baka gusto mo basahin to. Ayan. Ayan, dyan po si Gina Alvarez, si RB Martinez. Bigyan lang shoutout sa inyo. Bigyan lang shoutout dyan sa 9 viewers at 12 transact natin mga idol. Ito matawag dyan, decline ko muna. Oh. Ayan, pwede na po. Ngayon matatanda, pwede na po sa matatanda. Pag natapos po yung mga bata, binibigyan namin matatanda. Ito nga pala kay Arthur. Ayan, busy si Mamang, oh. Kayo ya. Sa inyo po. Yan, marami pa po lumalabas ng mga bata. Ayan, dami pala nila dito. Sa Pasay po kami, 156 Pasay po, RB Martinez. Hello, sir. Ayan. Sige po, punta na po kayo dito. Marami pa po. Ayan. Sabi nga ni Gina Alvarez, hello, Ninang Marami namin nakasaya ngayong araw. Pagpasalamat ako dito kay Kuya Lito. Dahil siya yung nag-supervise dito. Dito sa 15. Ito po si Kuya Lito. 156. Ayan. Yan. Bicolano rin po yan, Bicolano. Ayan. Hello. Ayun, tuloy lang po. Share lang po. Pa-share po, pa-share. Shout out po sa akin yan. Kasama Ma'am ko. RB, sure ba yan? Pupunta ka dito, Ma'am RB. Mag-aantay kami, Ma'am RB Ay, Martinez. Ma'am Gemma. Hindi tayo nakita. Inaantay namin ngayon dito. Pero okay lang po. Marami pa naman pong susunod na araw. Kikita din po tayo. Ayan. Shout out kay Oliver. Salamat po kung nagturo sa amin dito. Salamat.
Merna Blanco. Bim, dito ako sa barangay 56 eh. God bless sa inyo. God bless din po sa inyo, ma'am. Ay, oo, nandito yung t-shirts mo. Andito daw po yung damit mo, Dito madam. kami sa 156, tapat ng ano. Sa sementeryo po. Sa tapat lang po ng sementeryo. Mamadaan ka, punta ka na dito, Merna. Blanco. Dito Oo. na kami sa may labas. Kukunin niyo na po yung t-shirt nyo, ma'am Merna. Baka makadaan ka dito. Salamat sa panonood. Ayan, kuya, buwas na kuya. Tinapay pa. Ate, ano ba ang anak mo, te? Maraming salamat, Ate Maria, Lorena. Kahit pa paano, tinulungan mo kami dito. Salamat po Ito po kami. pala si ano, Ayan, Tuwing Sabado po tayo dito. si Ate Rowena kasama ni Kuya. Ano po yan, tuwing Sabado. Ay po si Ate Rowena. Siya po, siya naglista. Ano ba nag... Rowena. Oo. Pero Rowena, ikaw pala na ng mga bata. Maraming salamat sa iyo, ha. Napaka-beauty mo po. Sige po, magsalita ka muna kahit konti. Naya si Ate Rowena. Oo. Pero po, maraming salamat sa iyo. Kahit paano, tulong po tayo na. Punto lang po yung nadala namin dito. Importante po nakapagbigay po tayo. Yan po yung atikain natin. Asa po? Ayun, bigay ko ba ng bigay? Ito, mga bata. Ate Gina, nako, luto ka na. Yan. Kami ni Arby Martinez, punta raw siya dito. Mama Arby, baka malapit ka lang, magluto ka na, pupunta kami dyan. Hello po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat po. Arthur Sea, DL, official, EJ Dulod. Puntahan po natin sila. Siyempre, ando na tayo, Bicolan Railway. Ayan. Ito po. Shoutout nga pala dyan sa Team Bubuli. Ayan. Team Bubuli, Team Kalingap, Kuya Bal Santos, Commander Chulba. Commander Turba, hello sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa inyo. Hello. Ayan. Naubos na. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat naman ulit. Maraming salamat. Ayun. Arthur, ang last message. Sa susunod po, maraming salamat. Pasensya na po yung hindi naabutan. Kasi ayun lang po yung naibigay sa amin na listahan. Sa susunod po, dagdagan nyo na hindi bali mag-sobra kaysa kulang. Ayan, maraming salamat sa barangay. Sakto lang po. 156 Pasay City. Maraming salamat sa inyong lahat. Siyempre, sa lahat po nag-imbita sa amin dito, maraming salamat. Sa susunod po, mas dagdagan na po namin. Thank you. Magandang umaga sa ating lahat. God bless po sa lahat. Simbol. Kasi artistan, kasi kung meron lang yun sila. Sasabihin yun sa akin, ikaw 100. Sumubra Hindi, na. kasi ako ang mag-ano, ang mabuti 120 yung ano, sa susunod. Baka ulam na. Tapos kami ngayon. Maalis na po kami, di natin alam baka sa sulit na Kasi yung sabi ko, 8:30. Eh, wala pala sotso, nandun na sa amin, nag-aantayan na. Sabi ko, pag dumating sila, tatawagin ko na kayo. Para hindi magulog. Nag-traffic lang kami ng konti. Nag-traffic lang kami. Pero sa susunod, okay na. At least alam na namin yung papunta na dito. Ayan, shoutout nga pala dyan kay Pops25. Kaya si Mamang natapos na naman yung isang mapagpalang araw natin. God bless sa ating lahat. Maraming salamat sa inyo. Sa nandyan po, sa nakasupport, ayan. Magtakip tayo kasi may iBox tayo. Maraming salamat sa inyo lang. Good morning, pinagpala sa Sabado po sa ating lahat. God bless po sa ating lahat. Ayan, thank you po. Ikaw, pre. Ayan, maraming salamat po sa mga nandyan mga kapatid. Hindi natin alam na ganun pala karami yung mga bata.
So medyo Hindi, sakto sana kasi pinamigay na natin sa matanda kasi kulang po. wala na eh. Kulang po siya konti. Kasi marami pa pala mga bata na Wala na. ibigyan. Siguro baka sa next Saturday po, baka po babalik kami dito mga kapatid. Abang-abangan niyo po. Ayan, maraming salamat. Shout out po sa inyo dyan mga kapatid. Ayan, shoutout nga pala dyan kay Tita Pam sa mga viewers in the house natin. Ngayon, kahit paano natapos na naman yung feeding program namin kasama si Bicolanong LP. Kaya salamat sa support nyo. Maraming salamat po sa inyo. Ang support po ay J. Dulog TV. Thank you po. Subscribe nyo kami para pabalik namin susunod. Ito, Kay Kuya GL TV official lang. Ito sa akin. Sa susunod, kanin ulam naman. Ayan, congrats sa inyong lahat, sabi ni Tita Pabs 25. Thank you po Tita Pabs. Kasi linis na po dito lang po sa akin. Wala na dito sa akin. That's my part. Kaya yung nagdampot na po ano po. Dami dito mga bata. Basta priority muna yung bata tapos may matanda. Oo. Iba yung pinggan ng mga bata. Oo, mga tuwan. Kami doon, pagkabilan. Dahil naman sa bata, sa matatanda. Kasi kaya ko kanina wala na. Natulog pa kasi. Dati pa sa sulat ko. Dapat Kasi sabi ni Kay, sabi ko naman ni Kay, wala bang hindi yung mga DCM. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. Thank you mga idol sa pag-support nyo dyan. Ito, support nyo po yan, si Bicolanong LB. Siyempre, ito. Ayan, mga kasama ko dyan. Ay, pamangkin ni Bicolanong LB, kasama namin yan. Team Kalukuhan. So ayan mga idol, nag-uusap-usap sila ngayon para sa next na pagbalik namin dito, may ready naman namin ulit kung ano na naman lulutuin. practice, sasama na yan. Dati Frankie, sama ka na raw po, sabi ni Kuya Bicolanong LV. Sama na yan. Thank you Gob, thank you sa support, nandiyan ka lagi. Ayan, thank you Gob. Sabi ni Event TV, shoutout naman kay Elvin. Ewin TV. Si Ewin TV vlog. Yung kaya ko Bicol, mabilas mo. Shoutout naman po kay Kuya Elvin. Sabihan po, ito po si Kuya Elvin, ito siya. Ayan, si Hello, shout out sa'yo. Erwin TV. Elvin TV. Erwin TV, ilo sa'yo. Erwin TV, vlog, ilo sa'yo dyan. Sa Pasay po, 156 Pasay po. Sa next Sunday, dito naman po kami ulit babalik. Sa Pasay po, 156. Dito lang po sa may tapat na sementeryo. Sa Tramo. Along highway rin po. Oo, sa may 5 star. Opo. 5-star Partas. Partas, 5 star, malapit kami dito. Opo. Yan lang Partas. Ayan. Sa Maraming next salamat ano sa po, inyo. Saturday or Sunday babalik kami dito. Ayan. Ayan, mag-ingat kayo palagi. Shoutout sa Kalingap, Team Bubule, Team Kalason, Warrior. Team Warriors, sino pa? Kay Commander Churba, Commander Churba, Kuya Bal Santos, Kalingap. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout sa iyo Kuya Mel, ayan. Hello sa iyo, Kuya Mel. Hello. Hi, Kuya Mel. Andiyan si Kuya Mel. Wala. Shoutout namin. Ewin TV Vlog. Hello po, magandang umaga po sa iyo, Ewin TV Vlog. Ayan, maraming salamat po, Andrea D. Channel, Pax 25, Merna Blanco po, hindi kami kalap shoutout po.
Ayan, shoutout po dyan sa lahat na nandyan mga kapatid sa... Ina Alvarez, KBB. Pa-shoutout naman sa Team Singkit. Shoutout dyan sa Team Singkit. Shoutout sa Team Singkit, kay AJ, kay JL, kay Bicolano LP, kay Team Kalokohan, Arthur Sia, at kay Jobert. Ayan, medyo na ano kami ngayon mga kapatid sa sa fading kasi binigyan po namin yung mga senior para po maano natin sila. Baka sa sunod babalik kami dito mga kapatid. Kasi marami pala dito marami po pala ano dito. Mga bata. Wala pa tayo sa oras na. Wala. Hindi, sa live, wala pa. Wala pa. Ayun, shoutout dyan. Salamat sa mga nagtansa dyan mga kapatid. Ayan. Ha? Ayun. Ay, shoutout sa mga viewers na kapatid. Ayan. Bibisilip pa sila, kala Alam mo, galing pa ako sa duty. Guard face po ako ngayon. Kasi galing ako sa duty, tapos dumiretso po kami dito. Bali, hindi po ako nakatulog mga kapatid. Kaya ganito yung tsura natin. Facebook mo, Marco, FKR Video. Yan, dito po si Mamang. Si Mamang Arthur. Ito sa video. Ba yan sa Facebook mo? Ayan mga kapatid, yan po si Arthur. Ayan po yung service po ni Bicolano Elvin. Raptor po, naka-Raptor po. Wash out po. Ayan. Pahinga muna kasi pagod eh. Yung iba may nahihilo, yung iba naman meron namang masaya. Ayan. Ayan, shoutout. Baka gusto nyo ng isda dito, may isda po tayo dito. Ayan po, ayan. Ayan mga kapatid, ayan, medyo nag-usap-usap po na. Nag-usap-usap po na kami dito. Wala na hindi. Ito, ano to, lumalabas na to kay Kuya Van. Oo nga, si follower sa Ano din namin, yun yung puno namin. Punta ka sa YouTube mo, makikita mo to si Kuya Van. Arthur Sea. Pwede ka rin sa amin pag sama tayo. Oy, salamat sa inyo, salamat sa pagbisita po. Ayan, 30 minutes lang po muna tayo. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Salamat sa tulong, salamat sa support. Siyempre sa nandyan. Hindi po mabubuo ang channel namin kung hindi din dahil sa inyo. Maraming salamat sa naka-support po. Ayan, malakas po ang ano namin dahil din po iisa lang naman ang layunin po natin sa buhay, sa pagtulong po sa kababayan po natin. Ayan, Gob Adria po. Gob, maraming salamat talaga sa mga support nyo. Hindi po ito mabubuo kung wala pong nakasupport po sa amin. Thank you so much. Ayan. Sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa YouTube, si Andrea Di Channel, Mami Lover, thank you po. Vanessa Suzuki, ayan, maraming salamat sa inyo. Sa lahat po ng tumutulong sa channel po namin, maraming salamat po sa inyo. Alam nyo naman na kayo lang din ang kulay po namin. Ayan, thank you. Maraming salamat sa inyo. Siyempre, nandito po si JL Official. Ayan, sa lahat po ng tumulong, sa lahat pong nandito, maraming salamat. Sana lagi nyo kaming samahan sa bawat pong hakbang na ginagalawan po namin sa pagtulong po sa kababayan po natin. Shout out sa lahat ng team ko. Team Bubuli, maraming salamat, lalo na kay Commander Chorba.
Lalo na ang Team Calason, maraming salamat sa inyo. Lalo na kay Andre, sino ba to? Ayan, maraming salamat sa inyo. Friend naman tayo sa Facebook. Ano? Wala. Okay na tayo. Hindi, sige, Picture tayo dyan mamaya. Ito muna yan. Yan, kay, Ito muna tayo. yan, Team Calason, Team Kalinga, lalo na kay Kuya Pal Santos Matobang, ay kay Ate Edna Vlog, kay Kalinga Prabian, Team Housebeat dyan, shout out sa inyo lahat, lalo na kay Kuya Mel. Kuya Mel, ito na po yung hakbang na ginagalawan po namin. Gumagawa po kami sa pagtulong po sa kababayan po natin. Kahit maliit lang po na bagay, ayan, sa pagtulong lang po ang hinahangad po namin. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng team ko, thank you so much sa lahat po. Sa lahat po nakasupport po sa atin. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat. Medyo busy po sila ngayon. Nagpa-picture po sila. Ayan, thank you. Sino mo sana? Ayun, pagkain sa Facebook. Isang oras na yan? Ingrata Ortiz pala, shout out sa iyo. Leader po siya ng Team Calason. Yan, Ingrata de Ortiz, maraming salamat din sa pag-support nyo po sa channel ko. Thank you po. Yan, dala ko po yan. Alam mo naman kung gaano ko rin kayo kamahal na Team Calason natin. Lahat po, lahat ng mga team nandyan. Ayan, shout out sa inyong lahat. Thank you so much sa lahat pong tumulong, sa lahat ng tutulong pa. Thank you sa inyong lahat. Magandang morning po, magandang Sabado sa atin lahat. God bless po sa lahat na nandyan. Ay, magpaalam na tayo. Magpaalam tayo dito. Ikaw magpaalam ka. Ayan. Ito, kuya. Sige, paalam ko muna. Paalam muna ako. Hello sa inyo dyan. Kami po ay mamaya-maya po may papapaalam na po kami. Dahil medyo sapat na rin yung oras namin. Meron pa kami ibang gawain. Papasalamat po ako sa mga tropa namin. Arthur Sea, EJ Dulog, JL Official. Maraming salamat sa suporta dito sa team namin. Gusto ko kami nagpapasalamat. Kasama ko si Roger Bubad, si Mark, si Team Kalokohan. Team Kalokohan, kasama namin. Hubert. Ayan. Salamat po. God bless sa inyong lahat. Lalo na dito sa ano dito sa amin, tumulong sa amin. Sa Kuya Lito. 165. Sa 165, Barangay 165. Maraming salamat po. Ito sa Barangay 165, Pasay. Ano kay Kuya Lito. Maraming pong salamat sa suporta. 156. 156. Tramo. Maraming salamat po dito sa kay Kuya Lito saka kay Ate Weng. Kuya Lito, last word. Maraming salamat sa suporta ng Bicolano Elvin at sa kanyang team, lalo na kay Kuya Arthur sa kanyang mga kasama. Sana magpatuloy ito para makatulong tayo sa ating mga kapwa. Maraming salamat. Thank you po. Sige, tayo mo na. Picture tayo.